Ito yung pintukan natin guys na fortune plan. Yan, just finger na ang mga maliliit na kanina. Kasi naman yung para siyang helicopter guys. Ay, nahulog yung ano, sayang naman. Ayan, ang yabano na hulog na. Ito yung fish tail natin. Ayan, pinagsama-sama natin dito sa banda sa ilalim ng siriguetas kasi nga super init tapos walang water. Ngayon umulan na. Ayan, ang dami natin iwawalis. Ayan, may bagong lumabas dito sa ating Orlando. Ayan, ang ating anahaw. Ayan, guys. So, ay wow, na-survive na ang ating lily na nung last time ko dito napunta is tulog na. Ayan, yung ating lemon namatay din na hindi na ano, pero yung iba nakasurvive. So bali apat yung namatay na lemon. Ayan guys, si Subastatum, wow, survivor. Ang ating malalaking lemon, ang ating cherry blossom, buhay na buhay. Ito pa. At eto, nabubuhay sila. At look guys, oh, ang ating miracle fruit, buhay na buhay din. Si Anthurium, si Foliads. Ano ba yun siya guys, oh? Ibang klase. Yan, malaki na siya. At mayroon siyang maliit na sibol na ano, yung ating dragon, oh, na pangit talaga siya na tingnan. Ayan, si Prince Albert natin. Ayan pa. Ayan, dito naman ang ating mga glory ba yan? Glory. Ayan na, ano siya. Ay naku, ang dami talagang nadadamage sa init. Yan, kasi 2 weeks na walang bibig guys. Nung pumunta kami dito walang water. Ayan, tapos umulan siya ng sunod-sunod na araw. Kaya yan, medyo nabuhay naman. Pero si perfume na dead talaga si perfume. Pero meron pa natira sa ibaba. Yung sa taas lang. Ang ating ang ating Calathea. At least survivor din ang ating Calathea. Buhay na buhay pa rin. Ayan. Pero madami na yan namatay. Ayan siya guys. Oh, hindi talaga naagapan na guys. Oh, namatay talaga si Lily guys. Pero ito isa matibay. Ayan, dalawa. Dito sa taas, ay kawawa naman. Talaga. Uy, si Honeybee. Si Honeybee dito. Si ay, sorry. Tignan mo. Kahit hindi ko na din ka ng 2 weeks. Pero, ayan, si iceberg. Buhay na buhay. Ayan, ang ating mga pistili dito guys, hindi talaga sila napuruhan. Thanks God. Tapos yung ating mga ano dyan, oh. Si Japanese blow blower, a glory blower. Ayan. Tuloy-tuloy talaga. Matagal pala ito na nalalanta or nasisira or na-dead. Kasi mag 2 months na ito guys. Tapos guys, oh, meron siya, nagpa-flower siya. Ay, ganun pala yan. Ayan pa, oh. Parang
nagkakaroon siya ng leaves dyan. Yan, yan siya. Matagal na talaga ito. Magti 3 months na ata itong isa. Oh. Itong dalawa na to. Sabay-sabay. Ayan, ang ating fortune plant. Mga survivor yan sa init. Yan sila. Di sila na-dead. Kahit wala silang dilig. Dependent lang sila sa ulan. Ayan, at ang ating guyabano. May bunga na sana nahulog pa. Yan. At guys, marami din pala doon sa kabila. Maraming ano. At itong saragwelas natin, maliliit pa rin. Pero visible na. Ayan sila, oh. Maganda na guys, no? Yan. Ito yung, tsaka may buko tayo. Ito yung view sa front ng ating farmhouse. Yan. Meron din tayong likod, meron din tayong tagiliran. Yung sa likod, doon yun ang ating garden. Para sa orchid.